I-share ko lang sa inyo yung second time na nag-order ako sa Safe Spy. Nagbebenta sila ng mga rhinestone art. So, yun, ginagawa ko. Bumili ako sa kanila dati ng worth 60 euros. At marami yung dumating ng mga items kasi may sale sila noon. Tapos ngayon, nag-sale ulit sila. And before, yung first order ko, nag-affiliate ako. So, ito, yung order ko na worth 100 plus euros. Kasi medyo set by set na yung in-order ko. Mga, isang design is 3, 4, or 5 canvases. So, medyo mahal. Kaya medyo mahal din yung pinili ko. Pero marami sila. At saka sale pa rin sila. Tapos, nag-earn ako. Kasi affiliate ako. Ginamit ko yung link ko para makabili nito. So, meron din akong discount. So, ngayon, dumating na siya. So, I ordered November 11. And dumating siya ngayon, December 9. So, bubuksan ko na siya. Kasi, exciting to. Kasi, yun yung mga designs na pinili ko is group. Ano bang tawag doon? Basta by 3 canvases na isa lang ang designs, or 4 canvases, or 5 canvases. So, exciting. Ilang araw ko kaya sa matatapos bago ang ano. Kasi for me is, ang isang canvas ng 30 by 40 is natatapos ko siya ng 3 upuan. So, siguro mga 3 days. Or mga 2 days and a half. Ganon. 30 by 40 na canvas. Tapos nagawa ako ng ng 60 by 70 or 50 by 70 na canvas. Yung malaki talaga. Tinapos ko siya ng 5 days. So, medyo mabilis ako. Kaya makadating dito. Ayan. Dumating na siya. And ipapakita ko sa inyo isa ang design. Kung nakikita sa labas. Kasi yung iba kasi hindi. So, ayun. Itong una. Malaki siya. And by 3 siya. 3. Ito yung design niya. Ayan. Design niya. Kung nakikita nyo. Ganyan siya. 1, 2, 3 canvas. Pero isa lang ang design niya. Ayan. 1. And then, this one, hindi kita yung design niya, wala sa labas. So, let's open it. Para pakita ko sa inyo. Sobrang ina-enjoy ko yung mag-canvas. Ang nag-introduce sa akin nito is yung sister ko sa Pilipinas. May nagregalo daw sa kanya. Tapos sabi niya, nakaka-relax, anti-stress. Sabi niya, ay, maliit din lang pala siya. Maliit pala siya, hindi siya malaki. So, ganito yung, ano niya. Ganyan siya. 5 siya, pero ang liliit. Madali lang siya. Tingin ko. Akala ko yung mga malalaki tipo 30 by 40 ang bawat ano. So, ito yung design niya. Ito yung design niya. Ayan, ang design niya. Pero maliliit lang siya. Kita ba? Hindi niyo ako kita. Ayan. Ayan siya. Ayan yung ano niya. Tandaan ko yung design. Pabaliktad natin siyang i-bilot. Ayun, kompleto na siya ng ano. Meron siya. Pag malaki kasi dalawang set ang ano niya. Accessories. Ang dami ko ng ganito. Na siguro hindi ko na mabilang kung ilan yung nagawa ko. Pero ang nagagamit ko pa lang so far is 3. Tapos yung ganito, yung parang glue niya, ginagamit na glue. Kasi tutusok mo siya dyan. 3 ganito, pens pa lang nagagamit ko. 3 pens.
Tapos isang ganito na ganyang kalaki. Wala pa siya kalahati. Hindi ako masyado matako gumamit ng ano. Pero ang dami ko ng ganito na set. Puro bago. Hindi naman ibig sabihin na ito yung set niya, ito yung gagamitin ko. So, hindi na gamit ko yan. Yung mga bukas na. So, ayan. Dalawa. Tapos, unboxing kasi ang dami ko mga package na binili. Ang mga in-order ko pang gifts. Kay Nini. So, ito, nakabalot pa siya ng ganito. Bilisan natin. Ayan, haluin mo natin. Ito siya. Ay. Ito yung pahaba siya. Binili ko siya kasi favorite flower ko to. The very first time na nakita ko tong flower na to is, it's a wild flower here in Italy. Nakikita mo lang siya sa parang. Na in love talaga ako sa kanya. So yan, bumili ako ng pahaba. So ito, para sa akin to. I don't intend to post para ipagbili. Pero pinagbibili ko yung mga nagagawa ko. So yun, ito, mahaba. Ayan, meron na naman siyang dalawang set. Ang dami ko na. Ang dami ko na talaga. Ang dami yan. Ito pa. Pinagkakagastusan ko to kasi hindi naman ako mahilig lumabas. Hindi talaga ako lumalabas. Wala akong ginagawa. Tapos especially na wala akong work. I have to keep myself busy. Kailangan kong may gawin para hindi ako na-stress, hindi ako na-depress. So, ito yung ginawa ko siyang talagang scapegoat ko siya. Talagang, ay, ganun pa rin siya. Hindi pala siya yung talagang malalaki na Pero, ang hilig ako sa mga puno, dagat, ganyan. Ayan. Ayan siya. So, siguro, yan. So, ang design niya pala. Ito yung design niya. Kita ba? Ito yung design niya. Yan siya. Para din, for me para din lang siyang 30 by 40 canvas. Kasi maliliit naman pala siya. So, madali ko lang din ito matatapos. Ina-expect ko, 3 months ko siyang gagawin. Ngayon, may dalawa ulit siyang set. So, ang dami na ulit. Diba? Ang dami-dami na yan. Meron pa tayong isa. At saka may isa pa. Buksan natin. Marami na ako nagawa. Bumibili ako sa ibang site. Pero, pinakamarami ko lang nabili dito sa site na to. Kasi bultuhan ako bumili. Tapos pag iba-iba kasing site, hindi mo na natatun kung kailan darating. Kasi yung iba, ayan, dalawa ulit yung niya. Very green naman to. Very nice. Ang lamig-lamig na sa mata. Gusto ko siya. Ito. Yan, ang design niya. Puno siya. Ayun na yan. Mahilig ako sa puno, sa dagat, sa bulaklak. Ang baba. Basta yung sabi ni Ruth, daw, very matamlay daw ang mga gusto kong designs. So, ayan. Wala lang. Gusto ko lang ng kalma. Ayaw ko naman siyang mag-wait sa buhay. Last! I think this one is something siguro violet. Something violet. I love something violet, orange, green, red. Lahat gusto ko kulay. Yung
Parang halos isang kulay niya sa isang canvas. So, nag-upload din ako ng iba kong videos, yung mga ginagawa ko, yung mga nagawa ko. So, ito, gusto ko lang i-feature talaga sa video na to ang sales by sabi ka na sa inyo, Violet eh. I love Violet. Ito ang very, very, very. Ayun, dalawa ulit yung kanina. Ang cute niya! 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 Ang cute! Very, very cute! Ito yung design. Ito yung design niya. Ayan. Ayan ang design niya. Pero super violet siya. Ang cute! Ayan, o, di ba ang cute? So, ang cute-cute niya. Hindi ko alam kung ano ko siyang gagawin or what. Pero masyado siyang malaki. Pag natapos, ang ko lalagay. Kasi lahat ng mga nagagawa ko is naka-box lang siya. Yung mga yung malaki, naka-frame na agad. Yung mga personalized, piniframe ko na yun agad. Yung iba, hindi ko pa piniframe. Kasi wala namang bumibili. Tapos, alang namang isapit ko lahat dito. So, ang dami na naming mga personalized. Tapos, may mga, mahilig ako sa mga personalized kasi. So, marami din kaming canvases here. Sketches, ganun. Ayan, ang dami. So, kung gusto nyo rin na mag-try mag-rhinestone, punta kayo sa Sales by. Lalagay ko yung link dyan para mapanood nyo, makita nyo yung mga designs. Maraming mga designs, may animals, merong motif ng holidays, Christmas, ganyan, depende kung ano. Marami talaga. Lalo ngayon, marami silang inopen na ano. Meron din yung mga Mama Mary, Last Supper, ganyan. Marami din yung mga religious piece. Marami din. So, yun. Check nyo. At saka, para hindi kayo na-stress, mag-rhinestone na lang kayo. Para hindi kayo nag-iisip, mag-rhinestone na lang kayo. Sobrang nakaka-enjoy, sobrang masaya, at sobrang love na love kong gawin to. Okay, bye.